Hi, Attorney Kari! Hi, Miss Nudge. Hi, Senator Risa. How are you? Okay naman po. That's Salamat kayo. good. We're doing good. We're doing good. It was nice to see you. I think nakamute si Carrie. No, I'm not. I'm good. Oh, okay. All Okay, right. I good. think we're ready to start. Yes, we are. Yes. All right. So, magandang hapon po sa inyong lahat at welcome sa ating third episode ng Kapihan with my sis, ang talk show para sa ating mga kababaihan. Ako po si Carrie. At ako po si Najalyn. And Naj, it's exciting today dahil regular na natin makakasama si VP Lenny through VP Lenny's time. Yes, she will have a regular spot na in our show. And yung topic din natin is something that I'm personally very much interested in. And masarap kakwentuhan yung guest natin this afternoon tungkol sa isyung ito. So, I guess the floor is yours para pag-usapan natin ang domestic abuse na karamihan na biktima ay mga ina. Ano? Yes. Oo nga, Carrie. Kaya ang ating guest ngayon ay isang eksperto sa ating topic. She is a champion for women's rights and is very active in raising awareness on domestic abuse issues. Marami din siyang naipasang batas para sa ating mga kababaihan and single parents tulad ng Solo Parents Act, expanded maternity leave law, and many, many more. Ang ating guest, she really fights to protect our women and children at siya ay walang iba kundi si Senator Risa Hontiveros. Magandang hapon po, Senator Risa. Magandang hapon din po, Miss Nudge. Magandang hapon, Attorney Carrie. Hi, So ma'am. nice to reunite with you here on the show. Yes. And I'm looking forward to hearing VP Lenny at magandang hapon sa lahat ng mga sis na nandirito kasama natin. Yes. Thank you. And thank you for being our guest for today. Especially very important na topic po na ito. And welcome po sa Kapihan with my sis. We just want to greet you. Belated Happy Mother's Day po. And by the way, sa inyo rin, lahat ng mga nanay na kasama natin dito. At kay VP Lenny din. Definitely kay VP Lenny din po. Thank you. By the way, paano po kayo nag-celebrate ng Mother's Day this past weekend? Oh, well, funny you should ask, Miss Naj, kasi sobrang this was one of the happiest Mother's Day so far for me. Napakasimple ng plano namin, ng mga anak ko. Basta to eat together and to watch a film together. Kalaunan, yung panganay ko, my only son among the four, hindi siya makauwi sa bahay. So, nag-ano na lang siya parang video call to watch the movie with us. And then para magkukuhan kami. Yeah, tapos we ate together, kaming apat na babae in the family. Then my son was eating online with us. Tapos they surprised me with flowers. I don't know, sa pagkwento ko parang very common elements naman for many of our families. But I'm just so happy na it was
damang-dama ko yung accompaniment nila, yung loving kindness nila, yung sweetness nila last weekend. So I hope all our sis had a happy Mother's Day too with our kids. I'm Thank sure you. Thank you. Naj Yes. did. Solid Yes. yung kanyang yung kanyang celebration, bongga. Happy. Yeah, we actually had we had lunch here at the house. We catered, we ordered. So Nice. and we just had our parents came over and mga bata. So and then yeah. But it was really, really good. We had fun. So yeah. And it was a special moment. Thank you. For me, it Yeah. was just cooking a bit tapos movie. Wow. Diba? Yeah. Wow. Fun din siya eh. Movie's Kain, always ganyan. good. Hindi talaga. Yeah, True. it is. Yeah. And we didn't watch a movie though. I wish we did. So, May popcorn pa kami eh. Nag-pop na lang oh kami. wow. Although Kakain dapat kita. pre-planned yung movie kasi minsan Oo. away pa yan kung ano yung papanood. Yeah, Exactly. we ended up parang replaying na lang Bridget Jones's Diary. Ay, fun! Yeah. Yes, super. Wala, absent Yeah. kasi yung boy. Kaya okay. Oh, well, oo nga no, na-outvote siya ng Di I Oras. know. I Pero know. talaga, actually, sa totoo lang, Mother's Day is really one of the fun days to celebrate, no? For some reason, di ba parang the joke is always that it's that one day na it's the mom is actually pampered, di ba? Not the other way Yes. around. Di ba? Correct. Although, unfortunately, sa ibang mga kababaihan, sa ibang mga sis natin, di ba? Yung mga ganyan ay hindi yun yung norm, di ba? Or they start off with something like that, pero eventually it turns into something else. Yeah. No, Yeah. Sen Risa, dun sa experiences ninyo sa pakikipag-usap sa mga babaeng, di ba, naging biktima ng domestic abuse, kailan nagsa-start? I mean, is there a starting point there? Or what happens? Di ba, what triggers it? And why does it happen to them? Good question, di ba? How does it start or does it start? Or kumbaga, yung ugat ba niya, yung binihi ba niya, nandun na pala mula sa simula? And in examining that question, we really have to look at paano ba talaga yung lipunan natin at mga kultura natin. Kasi 'di ba, often we find kapag kausap natin yung mga sis natin who suffer domestic abuse, domestic violence, talagang nakaugat siya sa unequal relations, a power imbalance. So in that sense, hindi lang simpleng politika as politika, but that question of power, which is important for all of us na aktivista and also who work in politics. Pag din sa pagitan ng isang couple, whether eventually they marry or they live in, yung imbalance pala sa power na yan is often at the root or at the heart of domestic abuse. At minsan, hindi natin napapansin sa simula eh. You know nga, you were saying, Attorney Carrie, sometimes things start out so rosily. And then later on, may mga subtle signs, may mga warning signs baka sa simula, pero nagbubulag-bulagan tayo dyan because we think it's not that serious or it's not really going to lead to something concrete. Pero kung nandun na pala sa simula, no, sa tao, it will progress to worse and worse manifestations. Minsan magsisimula siya sa verbal abuse, no? Yung iinsultuhin ka, mamaliitin ka, and then mapapadalas yung incident niyan at titindi yung language, and eventually ang language kasi susi sa ugali natin eh. Eventually naisasalin din sa physical abuse, ultimong sexual abuse, therefore that terrible phenomenon of marital rape. Meron ding mga, speaking of subtle, may mga subtle na hindi natin kaagad nahahalata or hindi natin nagigets kaagad na ano man na ba to? Emotional or mental abuse na ba to? Di ba na imamanipulate tayo ng asawa or partner, or yung bagong term but which has been happening for a long time, yung so-called gaslighting, na parang ipapadalawang isip pa tayo na, did I really experience that? Is this, am I, di ba, interpreting it the right way, or OA lang ba ako? So ang babae na yung victim survivor or yung victim at the start, tapos siya pa yung magdadalawang isip if she is really suffering
a crime. And so yun, kasama dyan yung paulit-ulit na panunuyo after a violent or abusive event. And then of course, last but not the least, yung isa rin sa maraming manifestasyon na nakikita natin, yung financial abuse, Yes. withholding resources, making the woman totally or practically dependent sa asawa niya o partner para sa survival. So it makes it all the harder para humingi ng tulong or to seek redress of grievance, to end the abuse, kasi pati yung pag-access sa suporta ay malilimitahan dun sa pagiging financially dependent dun sa abuser, no? That's the irony of it. And weird pa with with lalo na yung financial abuse. Parang feeling ko, parang some husbands or some partners don't even think that it's, don't even think that it's abuse, 'di ba? Parang sa kanila ang abuse kasi is something that's physical, even yung verbal 'di ba? Parang hindi pa nagre-register to a lot of people that you're hurting somebody. Hindi nakikita yung latay, hindi nakikita yung anything, 'di ba? Pero 'di ba, the damage is probably even worse, 'di ba, than the physical violence. I would think so too, Yeah, verbal is worse, I would say, than physical kasi it sticks to your mind. It's parang dumidiin sa isip mo na ikaw yan, ganyan ka talaga, diba? When you're really not, so. It can be really dehumanizing and disempowering and disabling. Lahat ng mga dis na nega sa atin. Oo, kasi parang babawasan tayo ng limb or isang capacity. Nung bata tayo, when we were little girls, parang sky's the limit, di ba? So, and we expected na sa pinaka-importanting mga relasyon, we'll continue to grow and we be supported and affirmed. So, siguro minsan kaya rin tayo mabagal to recognize the abuse kasi shock na, ba't ito yung nangyayari dito, di ba? Parang baliktad. Yeah. And you don't expect it to happen to you. It happens to other people but not to you until it happens to you. Yun so, pa. Parang it's so far away. So when it's near, it's too painful for us to think, am I in this situation? And when, a loved one makes you feel less, diba? That's, kasi, diba, when you welcome somebody in your life, diba, the idea is for that person to add on to you. Diba? And when that person takes it away, or takes something away, maski hindi mo alam kung ano yun, diba, it makes you feel less. So it makes you feel, diba, parang lalong nagkulang, parang mali, diba? Pero anyway, bago natin ituloy yung kwentuhan, pakinggan po natin yung story. We have a video. This lady is a victim, no, ng pang-aabuso. So, can we roll the video, please? Ako si for 11 years, nakaranas ako ng emotional, physical, mental abuse sa asawa ko. One time, hinampas niya ako ng 1.5 bottle water sa batok na wala na ako ng malay. Buti nila, natulungan ako ng mga anak ko at kapatid ko. Noon, very dependent ako sa asawa ko. Hindi siya gusto na magtrabaho ako. Ngayon, nagpa siya ako na humingi ng tulong para mawakasan na ang ginagawa niya sa akin. For now, may barangay protection order at on the process na ang temporary to permanent protection order sa akin. Yeah, it's really sad na it's heartbreaking to see and to hear kapag meron tayong mga kapwa kababaihan na is going through dun sa mga hindi ko ma-imagine kasi alam ko very heartbreaking talaga. Senator Risa, meron po akong tanong sa inyo. Ang Pilipinas ay may napaka-progressive na batas laban sa violence against women. Bakit kaya malawak pa rin ang domestic abuse sa ating bansa? And yun na nga, Naj, we had that testimony kanina, di ba? Sabi niya, nag-survive siya ng physical and
financial abuse. And towards the end ng kanyang kwentong buhay, sabi nga niya, nagagamit niya yung ilang mga tools na binigay sa atin ng anti-VAUSI law. Meron na siyang barangay protection order mula sa barangay at pinoprocess na yung temporary and permanent protection orders mula mismo all the way sa korte. So para sa akin, isang pruweba siya na oo nga, no, ang lakas ng ating anti-VAUSI law, and yet alam naman natin na and alam din ito ni Attorney Carrie, a law is really only as good as its implementation. Pero lampas pa sa implementation, 'di ba? Yung kultura kasi natin has to change also. Hindi lang yung legal, political changes, pero yung cultural changes. And mukhang, Ms. Naj, ang lalim-lalim ng patriarchy sa mga kultura dito sa Pilipinas. Hindi lang naman sa ating bansa, but I think it's very true for our own country. May mga remnants pa rin ng pag-iisip na kahit may batas, ang VAUSI ay isyung pang mag-asawa lang or pang mag-partner lamang. Hindi, it's in the text na it is a public crime, and yet ang lapot ng paniniwala na hindi nasa private domain yan, so hindi dapat nang hihimasok yung batas or yung gobyerno or yung komunidad. Of course, fortunately, times are changing at sana yung ating sis na nagpatunay kanina ay nakatanggap din ng suporta sa mga tao. I guess times are slowly, little by little changing na hindi nakatanggap-tanggap na manahimik na lang kapag kami VAUSI na nangyayari. Tapos, speaking of our cultures, ang tindi pa rin ang paniniwala natin na yung mag-asawa, yung mag-partner, lalo na tayong mga babae, parang the expectation is always stronger towards us, na dapat tiisin natin lahat, tanggapin lahat, alang-alang sa pamilya, lalo na sa mga bata. So parang mas tayo pa yung nape-pressure kahit na karamihan ng nabibiktima ay kababaihan more than yung kalalakihan. Bakit yung pressure ay mas pa sa atin mabigat na to go that extra mile kahit na nababawasan na ngayong dignidad natin or kahit pa malagay sa panganib yung mismong buhay natin. So ang lakas pa rin ng pressure to keep up the appearances na buo pa rin ang pamilya kahit hindi totoo at kahit we women pay for it with our own physical pain or even threats to our life. Tapos okay, meron tayo anti-VAUSI law, isang malaking tagumpay na kuha nating mga kababaihan. Pero yung major effort diyan, halimbawa yung magsumbong, 'di ba? At humingi ng tulong sa otoridad. Most of the parang housework for that is still on us. Most of that labor, kahit na for justice, is still on us. So, bukod dun sa issue ng underreporting, malaking bagay din na a lot of the work has to be done by the victim survivors themselves. So, siguro hindi na tayo mabuhay yung ating sis na salita kanina, pero siguro hindi na tayo magugulat na marami sa mga kabaro natin ay sige, hindi na lang magsusumbong kasi sobrang hirap or natatakot silang gantihan or yun na nga, dependent talaga sila sa kanilang asawa o partner. Di ba yung usual plaint? I remember even VP Lenny nagkwento tungkol sa ganito dati, yung kanyang karanasan bilang public interest lawyer sa Naga na yung mismong asawang babae or partner na babae ay magsasabing, hindi ko kayang buhayin yung mga anak ko ng sarili ko. So, itong mga limitations na to, requirements na hindi lahat ay kayang gawin, it's it demands so much kahit sa mga victim survivors mismo. Yes. Ang daming iniisip ng babae. Iniisip niya yung kung paano yung So, just to call for help, siya pa yung mag-iisip kung paano yung next steps. Yes. Exactly. And yung mga nakakausap kong ganyan, it really takes a lot of courage. Di ba? Parang leap of faith talaga siya na parang, sige na, bahala na, gagawin ko na lang to, di ba? Just para lang makaalis dito or di ba? Para lang i-break yung cycle. Sobrang tapang. Yeah, pero it helps to my support system na will help yung sa mga kababayan na mag-push through talaga. So, kasi kung walang support system na magbibigay sila ng courage, they really aren't going to do anything. So,
True. Yeah. I hope may mga Totoo. kasama tayong nagkakape dito sa Kapihan na oo, I got mine. lalakas ang loob sa ganitong readiness na natin na magtulungan talaga. Mhm. Totoo po yan. Speaking of yung support, no, Mhm. maraming mga government responses and available na remedies. Yes. Pero at the heart of it all, di ba, ay yung kasi lahat ng mga available ay more on legal. Di ba? More on, sige, pwede mong, wag mong papasukin ng bahay mo, di ba? Yung BPO and yung TPOs, di ba? Pero, meron kasi kailangan yung pagproseso. Alam mo yun, yung pakiramdam niya ay may susuporta sa kanya, may sasalo sa kanya, 'di ba? If and when she makes that decision. So sapat na po ba sa tingin ninyo ang parang ang allocation yata ay one social worker ba per LGU? Sapat na po ba 'yan para tugunan yung pangangailangan ng mga nagiging biktima ng domestic abuse at iba pang violence na nagagawa sa mga kababaihan at mga kabataan, mga anak nila? Sobrang kulang, Attorney Carrie. I can imagine. Di ba? Yung nag-iisang dakilang social worker per LGU para respondehan, suportahan, i-facilitate yung moving on talaga ng victim survivor dun sa LGU na yon. At saka yung social worker na yon, meron din naman siyang sariling mga alalahanin. I mean, it's even possible some social workers are themselves victim survivors. So kailangan may suporta din sa kanila, di ba? So yung ating mga local SWDOs, yung Social Welfare and Development Offices, ay yung officer doon sana ay may oportunidad to work closely pati sa local law enforcement sa pagresponde sa mga kaso ng VAUSI. Napaka-complex kasi ng problema ng VAUSI tulad ng napag-uusapan natin na kailangan talaga yung approach ay holistic din. Like you were saying, Attorney Carrie, yung para maka-move on, parang galing sa gera kasi or galing hindi pala gera kasi sobrang sarado. Medyo yung bugbog sarado literally and or figuratively. So talaga yung psychosocial processing din ay napaka-importante. So at hindi lang counseling at debriefing ang kakailanganin bagamat essential 'yon. And 'yon fina-facilitate na ng social worker. Pero importante din, sobrang importante yung law enforcement ay kasama para sila rin ay talagang masinop na case preparation, yung para sa protection orders, yung documentation na kakailanganin kung magdesisyon talaga yung victim survivor na maghain ng kaso. And yung mga PAO, no, yung Public Assistance Office, importante kung para bigyan ng legal support yung mga VAUSI victim survivor na hindi maka-afford kasi hindi naman mura maka-afford ng legal service, and madalas kailangan yun ng ating mga victim survivors. Ang LGUs din, beyond the local SWDOs, importante makapag-step in sila, mag-step up sa iba't ibang referral services, yung medical, yung legal services, pati nga yung psychosocial assistance. So kumbaga buong ecosystem sana ang mabuo ng LGU para suportahan yung victim survivors. Hindi yung nag-iisang social worker lang. And of Ang course, dami-daming population sa isang local government lang tapos si isa. Paano, di ba? Paano talaga? Yung mga social workers na, talagang grabe, saludo talaga ako sa mga social workers kasi hindi lang naman ito ang concern nila. True. Sila rin yung usapin ng adoption, di ba? Usapin anything and everything na in relation pag-pandemya, yung ayuda, sila rin yun. Grabe talaga, solid. Lahat yan, sila yan. May mga social case studies pa silang ginagawa, yung mga ganyan. So hindi ang hirap. Imagine mo isa lang, di ba? And for example, ang lalaki ng mga, kunyari city, di ba? Or municipality, ang lalaki na rin ng mga munisipyo natin. Medyo hindi siya biro. Hindi diba? talaga. And I think there's a DILG has recently come up with yung parang yung call yata nila, yung yes.
para dun sa mga victims of domestic abuse. But Very well appreciated yon, Attorney Carrie, yung mga online at saka telephone-based services. Importante lang laging may tatao kasi minsan sa ibang mga helplines tatawag yung tao tapos kung walang makasagot agad, parang dagdag discouragement yon. At saka minsan merong minsan na tingin ko naman aayusin nila yan, pero di ba merong mga situations na hindi masyadong sensitive, di ba? Yung training, it's a sensitivity training din para doon sa mga tumatanggap ng mga ganyang calls. And in fact, yun yung isang importanteng provision din sa anti-vowsy law na binanggit ni Ms. Naj kanina, na dapat lahat din ng mga implementors ay kailangan dumaan din sa gender sensitivity training. Para precisely, Attorney Carrie, sensitive sila sa pagtanggap ng reklamo, pakikinig dun sa babae, tapos working with her para magresponde sa kanyang situation. Minsan kasi pag gender insensitive, lalong nadadagdagan yung victimization dun sa babae. Totoo po yan. Yeah. So, ang bigat talaga ng usapin ng ganito. Oo nga, ayun ba? Kape ba dapat o fear? Pero anyway, stop po muna tayo. Makinig po tayo sa isa pang kwento, ng isa pang, baka kasi yung iba, feeling nila hindi talaga nangyayari, kumbaga hindi ganito kalaki yung scale, di ba? Pero magandang makinig din tayo sa kwento ng mga dumaan sa ganitong sitwasyon. Isang araw po, ako po ay isang kababaihan na nakaranas ng pang-aabuso noong panahon na ako po ay may nakasama napakatinding lalaki. Halos nabugbog po ako at yun po ay nabigyan ng solusyon nung naipakulong ko po siya. At pagkatapos po, yun na po ako natuto na mabuhay kung paano mabuhay ng mag-isa bilang babae. Naging matatag po ako noon. Naitagulid ko ang mga anak ko na ako lang. At natuto din po ako na mahalin ko rin ang sarili ko at ang mga anak ko na lang. Mas pinili ko pong mahalin ang pamilya ko kaysa sa ibang tao. Salamat po. Yeah, so although heartbreaking na yung bugbog sarado siya, itong video na napanood natin ngayon, ang nakakatuwa is nagkaroon talaga siya ng lakas ng loob. Inuna niya yung family niya, yung mga anak niya, at napakulong niya yung abuser niya. How many people can we say na nagkakaroon ng ganong klaseng lakas? So with that said, ano po kaya ang lunas o preventive programs na pwede pang gawin ng gobyerno para maprotektahan ang ating mga kababaihan laban sa pang-aabuso? Yung una kong naiisip, pero una muna, ang ganda nung sinabi din nitong huling sis natin na nagkwento na kasama nung paglalakas ng loob niya, yung na-discover niya yung self-love. Ang galing. Yeah. Tsaka tulad sa relasyon, hindi lang love na damdamin, pero love na araw-araw na pagtataya na basta gagawin ko to kasi dapat. So, yes, mabuhay. So yun, and actually, in a way, related dun sa unang top of mind ko dun sa tanong mo, Miss Naj, I think, at may insight dito yung mga programa tulad nung sa UN na He for She, at saka yung mga kunyari, yung Me Too movement na hinihikayat yung mga lalaki din to be allies, to call out their fellow men for any sexual harassment and sexual violence. I think yung mga programa na hinihila yung partisipasyon, yung stake, at saka yung reform efforts ng mga lalaki, both men and boys. No? So, how do we socialize our male children, yung mga sons natin? Paano natin sila pinalalaki? At sa ating lipunan, paano din natin sinosocialize yung mga mamamayan nating lalaki? Very beneficial ito. Also sa preventive side para i-address at i-preempt, bawasan hanggat eventually ma-eliminate natin ang VAUSI, maprotektahan yung mga babae. Kasi after all, tulad nung pinag-uusapan natin sa simula,
karamihan naman hindi mga lalaki ang namamatay sa violence against one sex or gender, di ba? Most of the pain and the dying is being done by us women. So kung ina-assist lang natin at tinutulungan pagkatapos yung mga victim survivor, kalahati lang yun nung kailangan natin gawin, and we would be doing a disservice dun sa posibleng kalahati pa or ilang fraction din or kahit isa in every instance na napigilan sana kung na-orient ng maayos yung mga lalaki. So parang isa pang halimbawa ito na the best defense is a good offense. So sa halip na focus lamang dun sa pagtulong sa isa't isa pag nabugbog na tayo, na-abuse na tayo, pantay na pagiging assertive natin sa pagpigil na mangyari yung krimen in the first place. And then siguro lastly yung related din dyan sa mga he for she na program at yung mga Me Too movement, yung mga men counseling groups, self-help groups, baka makatulong din sa kanila maging useful na encourage sila paano i-express yung nararamdaman nilang aggression, maya't maya in a healthy way na hindi nakasasakit sa iba, no? So hanapin natin yung mga malikhain, mga epektibong paraan para gawin ito. And in that way also mas maging allies ang mga lalaki sa ating mga babae in rooting out VAUSI. Yeah, it's important also, I think, kasi sila-sila yan eh, 'di ba? It's the boys club thing, 'di ba? So kung meron ka mai-inject na maski isa, dalawa diyan na aawat, sasaway at magsasabing no, that's not cool, 'di ba? I think malaking tulong 'yon. Kasi parang yun nga yung kasi lalaki 'di ba, barakuhan ganyan. So okay lang 'yan. It's okay lang na mag-usap tayo ng tungkol sa pambabastos ng babae. Tayo lang naman 'to, wala namang babae, 'di ba? Okay lang 'yan. So malaking, 'di ba, malaking bagay din yung pag-inculcate ng sensitivity sa mga kalalakihan na sa kanila manggagaling talaga at sa kanila. Kumbaga yun nga, ma'am, allies, tama yung sinabi ni Sen Risa. Kailangan talaga yun. Oo, bago pa sila maging adult members ng mga old boys club na iyon. Bago sila, 'di ba, bago ma-normalize sa kanila yung ganyan mga locker room talk. Kaya ayun, yung ang ganda yung ibang mga programs din, sabi nila, let's start where the boys are. So pumapasok sila sa mga sports clubs, mga locker room settings, at ang ganda pinag-uusapan nila with young men and boys aside from adult men to break down yung ganyang kultura. Ganda. Yes. Very important. Yeah. Yes, that is very important. And so at this point, ay sasamahan tayo ni VP Lenny, kaya panoorin natin ang kanyang mensahe tungkol sa domestic abuse. It's very fitting sa ating topic. Hello ulit sa lahat ng mga sumusubaybay ng Kapihan with my sis. Sana safe at nasa mabuti kayong kalagayan. Masaya ako makita na going strong ang Kapihan sections ninyo, sharing the stories of our sisters and shining a light on the issues that matter to us women. Malapit sa puso ko ang discussion ninyo ngayong araw. Before entering politics, I worked in an NGO called Saligan as an alternative lawyer. Hindi karaniwan ang legal work na ginagawa namin noon. We did not wear power suits or heels, nor did we meet with clients in air-conditioned offices. Instead, we visited far-flung communities, helping fisherfolk, farmers, IPs, and abused women and children know their rights in the law. Kakaibang pagbabad sa komunidad ang ginawa namin. We trekked mountains and ferried to coastal towns. We slept in roofless huts in the middle of rice fields. Minsan pa nga during a visit to a fishing community, nag-ayos sila ng mga tulugan sa mga bangka nila. I was pregnant then, so nagpatong-patong sila ng mga fishnets para maging kutson.
Pero pagsapit ng 2:00 ng umaga, ginigising na nila kami. Kasi oras na ng pagpalaot nila sa dagat. Aside from that, because I was the only woman lawyer for Saligan in Bicol back then, by default, lahat ng women cases assigned sa akin. That was my work for 10 years. And it was there that I saw firsthand how women struggled and suffered in the shadows. We rescued women from their abusive partners, and we listened to them tearfully recount how they endured pain from the hands that were meant to protect them. We took note of their statements and stayed up all night to prepare their cases for court. Pero pagdating ng umaga, kapag oras na para ipresenta sa judge ang kaso, hindi na sila sisipot. Malalaman ko na lang, bumalik na sila sa mga nangaabuso sa kanila. Nung tinanong ko sila bakit sila bumalik, lagi nilang sagot, wala po akong trabaho. Paano ko bubuhayan ang anak ko na mag-isa? Working with these women and listening to their stories made it clear. When we talk about women's rights and empowerment, economic independence is key. If women can provide for their own needs and the needs of their family, naniniwala tayo na kasunod noon yung strength and courage to break free from the chains of abuse, from poverty, and from the uncertainties of the future. With economic empowerment, nagkakakumpiyansa sila sa sarili nila. They begin to hope and dream bigger. They begin to feel dignity, not only for themselves, but for their families and their sisters as well. Nakita natin ito time and again. Empower one woman, and she herself will raise others with her. When we remind them of what they are capable of becoming, we transform the narrative for women and girls everywhere. This is the philosophy that has animated our programs for women empowerment at the OVP. Since 2016, we have been helping nanay entrepreneurs start up their businesses, introducing them to wider markets, both online and offline. Since becoming part of our programs, steady na ang nakukuha nilang income. Hanggang ngayon na may pandemya, we have tapped sewing communities in urban poor areas para makatulong sa atin sa pagpuproduce ng mga alternative PPEs for our frontliners in need. As we move the conversation further to help our sisters, the task now is to extend our reach and widen our circles of compassion. Within our communities, paano ba natin maitatranslate sa ground ang mga ipinaglalaban at pinaniniwalaan natin? Paano natin maaabot ang pinakamaliliit nating mga kasama? Paano natin maipaparamdam sa kanila na kasali sila sa usapan, na walang naiet sa puwera, at para sa kanila mismo, itong mga espasyong binubuo natin. And what better way to begin answering these questions than by being here today, joining the discussion and listening to the stories of our sisters. Naniniwala ako na within this community of strong and inspiring women, may mga ideas na kayo to get things started. Kaya tuloy lang tayo, padayon lang. Expand your networks, collaborate, and work with one another. Challenge the attitudes that normalize violence in all of its forms. Call out rape jokes, misogynistic remarks, and the exploitation of women and children. Enable survivors of abuse to speak out by providing them with networks of support and mechanisms where they can seek help. Violence and abuse have no place in a better normal. Sa mga panahong tulad ngayon, we look beside us and find strength in numbers. Strength as more of us find solutions, more of us take action. We need more of us to join the chorus, to advance our rights as women, as mothers, and as human beings. We need more of us to rise to the moment, to steel ourselves, straighten our backs, and speak in clearer voices. By strengthening our ranks, pinapatunayan ninyo. Talagang walang makakapigil sa kababaihang gustong iangat ang kapwa nila babae. Ginagawa ang kayang gawin, pinupunan ang kayang punan, at tinutulungan ang kayang tulungan dito at ngayon. Muli, maraming salamat sa lahat ng kababaihang liberal and to the entire team behind Kapihan with my sis
for opening up this safe space. With you amongst our ranks, the goal of a kinder, fairer, more compassionate society is not too far away. Mabuhay kayong lahat. Maraming salamat, VP Lenny. That was a very inspiring message. And totoo, it's really about empowering women, di ba? Kailangan, economic last time independence. sinasabi nga niya, last time di ba sinasabi niya, Nudge, kailangan hanapin natin yung espasyo natin. And Exactly. kailangan din, sa paghanap natin ng espasyong yon, kailangan siguraduhin natin na ina-empower natin, di ba, ang isa't isa. So, speaking of empowerment, and na-mention ni VP Lenny ang ang pakikisalamuha sa mga nasa laylayan. Kasi yung mga kliyente niya hindi lang basta-basta abused women eh. These are apparently rural women, 'di ba, who suffer from abuse, and mukhang mas problematic ang sitwasyon nila, no, sa mga ganitong lugar. May ibang hindi kasi rin na feudalism sa rural areas, di ba? Ibang klase din siya, no? At saka pag nasa urban setting kasi minsan madali dahil may kapitbahay kang pwedeng di ba, pag sa rural setting medyo iba din yung itsura eh, di ba, yung terrain, di ba, hindi kayo magkakalapit ng bahay, di ba, yung mga ganyan. At saka mas matining din doon yung idea na parang okay, problema ng mag-asawa, di ba, wag tayo makialam, yung mga ganyan. So anyway, so pinag-uusapan natin yung mga nasa laylayan, 'di ba? Yung mga kumbaga nasa yung mga marginalized na mga sektor. When we talk about domestic abuse kasi kadalasan pinag-uusapan natin is violence against women, yung sa konteksto ng violence against women and their children. Pero kasama din kasi sa konsepto siguro dapat ng domestic abuse yung issue ng yung pambibiktima rin sa mga kasambahay. Yes. 'Di ba? May mga kasi nasa bahay natin kung tutuusin, 'di ba? Laging dapat ang treatment din natin sa mga kasambahay natin ay pamilya. 'Di ba? Kasama natin sila sa bahay araw-araw, 'di ba? So parang marami sa kanila ang nagiging biktima rin ng pang-aabuso, no? So paano kaya natin sila mapoprotektahan? I mean, may batas, 'di ba? Pero how do we protect them? Diba, may mga story nga na kinukulong, di ba? Chine-chain, yung mga ganyan. Parang, so, di ba? Iba nga doon, naharas sa dining table, di ba? Yes, may mga ganon. And, there are lots of jokes, di ba? I mean, yung mga, aside from the rape jokes, there are the yaya and the kasambahay jokes, di ba? About, mga harassment and na mga yan. But anyway, Sen. Risa, kumbaga nakapagpamuni-muni na ba kayo tungkol dito? Nakaisip na kayo ng, di ba? Paano pa ang pwede nating gawin? Aside from coming up with laws, di ba? To protect them. Well, tama ka, Attorney Carrie. We have that RA 10361 or yung Batas Kasambahay of 2013 na pinaglaban din talaga ng mga organized kasambahay. And yet, it remains a problem. Pero importante rin yung paalala mo kasi nga, oo nga, yung domestic abuse, hindi lang siya problema sa immediate family, but it's in the home, it's in the household. At kasama natin sa pamilya at sa household yung mga kasambahay. So, sila rin, fina-flag nila itong resistant issue na ito. So, yung batas, it seeks to prevent na sila ay abusuhin bilang mga kasambahay. Working people, in particular, yung Section 5 ng batas na iyon, sinasabi na walang miyembro ng kasambahayan, so kasama yung kasambahay, na dapat mag-subject sa kasambahay ng anumang klase ng abuso o mag-inflict sa kanila ng anumang klase ng physical violence o kaya harassment na ide-degrade sila bilang working people at bilang tao basically. Pero at ito paalala din ng mga organized kasambahay natin na inilaban itong batas. Yung isa pang importante ay meron tayong mga matatapang na kabaro, mga kasambahay na actually sinusumbong na nila yung krimen na ginawa sa kanila. Ito na pag-usapan natin kanina, yung law enforcement officers na tatanggap ng reklamo nila, kailangan talagang matrain para tanggapin at magresponde sa reklamong iyon in a gender sensitive way. Kasi
meron talaga tayong mga ulat, unfortunately, ng mga law enforcement officers who should enforce the law, pero sa halip, sila pa ay nagdadagdag ng ridicule o kaya binabaliwala nila. It's another way of gaslighting, dinidismiss nila or minamaliit nila, binibelittle yung mga biktima kapag sila ay nagsusumbong ng ganyang mga insidente ng VAUSI o kahit rape pa nga eh. So, hindi yan yung paraan na dapat mag-respond tayo sa mga victim survivors. Hindi yun yung paraan na matutulungan natin sila. Dagdag pa, at ito napag-usapan din natin kanina, yung mga hotlines or helplines na oops, wala palang sumasagot sa sandali na kailangan mo kasi yun yung oras na tatawag ka. Ikaw yung asawang babae or partner o ikaw yung kasambahay dun sa household. So, dapat madali ito at saka responsive. Kasi mahirap nga naman na tatawag, halimbawa yung isang kabaro nating kasambahay sa hotline, yung pala cold line siya, helpline, pero wala palang sasagot. Lalo tulong. Di gumagana yung number. So, gawin nating madali at less painful, no, mas painless yung pagsumbong ng mga VAUSI cases natin para sa victim survivors. Kasi ang sakit na nga nung dinaanan or dinadaanan nila kapag pa walang sasagot or sasagot pero hindi sa tamang paraan. So parang lalo lang palalalimin yung sugat yan. Wag na nga nating dagdagan ng isa pang layer ng violence. No matter kung mukha siyang benign lang. Wag nating dagdagan yung trauma na nila. Malaking bagay. I agree sa... Yes, exactly. Sorry. I agree din sa sinabi din ni Senator Risa na kulang din sa training kasi minsan even our own law enforcement na mismo na you would think na alam nila yung batas. Minsan din kaya hindi nila natutugunan ng maayos kasi hindi talaga nila alam, hindi sila aware or confused sila kung ano ang dapat gawin. Walang set na standards na kulang talaga sa training. So, actually, minsan feeling ko, I mean, to be fair naman to a lot of our government agencies, meron naman, kumbaga nagbibigay. Minsan feeling ko lang nakakalimutan. Alam mo yun? Tapos nagdi-default, minsan nagdi-default sila. Yung naka-investigador mode lagi agad, na hindi nila naiisip na ang kausap ko nga pala biktima, di ba? Kailangan takutin ko, kailangan anuhin ko. Alam mo yun, yung parang, di ba yung tinatawag Sen Risa na suspension of disbelief, di ba? Para sa isang babae na nagsasabi na ako ay isang biktima. Di ba? Minsan nakakalimutan nila yon na ang ano agad nila is to try to ferret the truth, di ba? Na parang pipilitin nila na baka naman nagsisinungaling ka, baka naman ganito lang yan. Na parang, teka, di ba, hear them out first, di ba? Pag-usapan muna natin to, ano muna yung nangyari sa kanya, and then saka natin imbestigahan, di ba, kung ano talaga yung, di ba, yung punot dulo nito. So, interesting yan, Attorney Carrie, kasi that could go all the way back sa law school, sa mga police academy, yung ganung training na, yes, matalas, you have that, yon suspension of disbelief, yung reasonable suspicion, pero dapat yung gender aspect, nandun din eh. Sabay. I know. So, itong topic na to talaga very heavy talaga. Mabigat. We can go on and on. Hanggang gabi, hanggang hindi nakapag-gear na. Pwedeng rant session. Tama. Pero, pero salamat sa magandang diskusyon na to, Senator Risa. Pero bago tayo magtapos, meron sana kami isa pong request para sa inyo. Pwede, alam naman natin may hidden talent po kayo. So, pwede marinig namin kayo kumanta. So, maski isang excerpt lang from your favorite repertoire play. Oh, sweet naman. Okay, isa lang naman ang kasalihan ko. Put on the spot, right? Na-abort yung brilliant career ko sa teatro at musika eh. Ako ng pagiging aktivista, doon ako na in love naman. Well, Sound of Music kasi yung play na yon. Ito na yung parang love song ko sa, kanina binati ni BP Lenny yung mga sis nating mga kababaihang liberal. So, love song naman mula sa inyong kababaihang akbayan na sis at kasama sa ating pusan. Favorite ko kasi doon, yung audition song ko, yung Something Good. Actually, yun yung love song ni Captain Von Trapp at si Maria. So, ang excerpt niyan ay, ano ba yan? Oh my gosh. Nami-mental block ako. Nasa stage fright ako bigla.
Perhaps I had a wicked childhood. Perhaps I had a miserable youth. But somewhere in my wicked, miserable past, there must have been a moment of truth. For here you are standing there, loving me, whether or not you should. So Wow. somewhere in my youth or childhood, I must have done something good. So, di ba? Siguro naman dine-deserve natin na magmahal at mahalin. I want to clap for that. Oh, Honestly, salamat. ang galing. Ang ganda po ng boses niyo. Ang ganda po talaga. Grabe. Ako, lalo na pag madagdagan ng beer. Next time, dapat may beer to. Dapat mag-beer tayo next time. Pero grabe, Oo. na-miss ko tuloy yung theater, Risa. I'm such a theater geek. Babalik ako. Pag wala na ako sa politika, babalik ako kahit Lola Rolls na. Ay, pero meron akong Papanoorin trivia. po namin kayo. Pero Sen Risa, may trivia ako Ano? Grabe, high school pa lang daw, scary ka na. Oh, di Chinichismis naman. sa akin yung isang batchmate ko. ganon. Oo. Naging aktivista lang ako nung high school, teenager. Di naman ako nakakatakot. Basta tatawa ko yung mga sagot daw nila, mga pa-cutie. Tapos si Sen Risa, ang sagot, grim and determined. No, eh. no. Ito, high school, di ba? Lord. Anong ginagawa mo nung high school ka? Di ba? Basta maging She's a determined strong ka. woman, Huwag lang so yeah. grim. Happy lang sa laban. Okay na yan. Parang hindi ko nga She found her ma-imagine si Sen calling at a young Risa na age. grim. Determined, yes. But Yes. charm offensive always works. Di ba? Always. Well, anyway, Sen Risa, maraming salamat. And that was a fitting song to end our Diba? discussion today. It's full of hope, di ba? Talagang Oo. we all deserve love. And we Mm, deserve to be loved. we Diba? do. So we have to look for somebody Yes. who will deserve our love also. Diba? Diba? Oh. Diba? Diba? Yes. Yeah. So anyway, maraming salamat po ulit, Sen Salamat, Risa. Attorney Carrie, Miss At sa- Naj, Mga Sis. Yeah. Miss na kita. It's nice to Oo. reconnect with you. Ay, It's naku, nice to thanks see sa you. Kapihan, sa Sis for this reunion. Ingat Thank po, you. stay healthy everyone. Thank you, ma'am. Thank kayo. you. Thank you, Senator Thanks. Risa. Thanks. And sa ating mga viewers, nagkapasalamat tayo sa inyong pagsubaybay. At thank you again kay Senator Risa kasi pinaunlakan niya tayo dito sa ating show. At of course, sa aking co-host na si Attorney Carrie, as always. At dito po nagtatapos ang isa pang episode ng Kapihan with my sis. Be sure to join us again on June 15th on another episode, exciting episode na coming up soon. Ako po si Naj. And ako po si Carrie. And magandang hapon po sa inyong lahat at maraming salamat po. Thank you. you.